Para sa mga Amerikano, natatanging araw ang ika-4 ng Hulyo o Araw ng Kalayaan. Ang araw kung kailan idineklara ang kalayaan mula sa pamamahala ng mga Brito noong unang panahon na nagtatag ng bagong nasyon na kinikilala ngayon bilang makapangyarihang bansa sa buong mundo, ang Estados Unidos. Iba't iba ang kahulugan ng 4th of July. Ito ay tungkol sa pamilya, pagsasama-sama, getaway sa mga beach, at i-enjoy ang pagsasama-sama sa holiday. Hindi rin papahuli ang mga barbecue, mga parada, kamangha-mangha mga fireworks na pinapakita. Happy 4th of July! Ngunit sa likod ng lahat ng mga pagdiriwang na ito ay ang pagkilala sa halaga ng bawat mamamayan na naninirahan dito sa Amerika na mabuhay ng malaya sa buhay, nang walang pang-aapi, pagkakaroon ng akses sa lahat ng oportunidad upang umunlad at mahanap ang kaligayahan sa isang bansa. Sa isang pagbabalik tanaw sa kasaysayan ng Amerika, masasabing isang kandungan nito para sa mga naghahanap ng oportunidad dahil sa pagpapahalaga ng bawat isa sa hirap at tiyaga ng kada individual na nais umunlad sa bansang ito. Ngayon, maglakbay tayo sa kasaysayan at kilalanin ang mga bagay na nagpanatili sa demokrasya na isinilang mahigit 2 siglo na nakakaraan. Ang Pamana ng Kalayaan. Isang special report sa Araw ng Kalayaan ng Estados Unidos. Wala na sigurong tatalo pa sa statwa na nasa likod ko ngayon kung simbolo ang pag-uusapan na kilala sa buong mundo. Ito ang replica ng Statue of Liberty na sinasabing sumisimbolo sa maliwanag na gabay para sa maraming henerasyon ng mga panauhin at mga nais manirahan dito sa Estados Unidos. I'm David Dubois. Welcome to SMNI USA Special Report. Today, Americans will celebrate the nation's Independence Day on July 4th. The 1776 colonial leaders approved the final Declaration of Independence for the United States. The Statue of Liberty has stood in New York Harbor for more than 100 years. It was a gift from the people of France in 1884. Its full name is Liberty Enlightening the World. The statue is 46 meters tall from its base, and it's made mostly of copper and is sometimes called Lady Liberty. The United States and France have been friends and allies since the time of American Revolution. France helped the American colonial armies defeat the British. France had wanted to give the statue to the United States on the 100th anniversary of the Declaration of Independence, July 4th, 1876. But technical problems and lack of money delayed the project. France finally presented the statue to the United States in Paris in 1884. The Statue of Liberty became a symbol of hope for immigrants coming to the United States by ship from Europe. More than 12 million people passed the statue between 1892 and 1924 on their way to the Immigration Center on nearby Ellis Island. More than 40% of Americans have an ancestor who have passed through Ellis Island. Through the years, millions of people continue to visit the Statue of Liberty. To me, it symbolizes freedom and the American dream, and it also symbolizes the opportunity that everyone should have, both as Americans and as immigrants, to come to this country and better themselves and better their families. You know, it's a shining example of liberty here in the United States, and our country is founded based upon the idea that the people rule themselves, and you know, that's what the Statue of Liberty means. Yeah. This July 4th, if you are in New York City, come and visit the Statue of Liberty and climb inside the statue all the way to the top. It is not an easy thing to do. More than 350 steps lead to Lady Liberty's crown, but it's all worth the climb. Reporting from New Jersey for the American Independence Day special coverage, this is David Dubois, Sunshine Media Network International, USA.
Alam niyo ba na sa araw na ito ay dumating dito sa Estados Unidos ang pangalawang Statue of Liberty, isang maliit na replika na binansagang kapatid ng Statue of Liberty na nagmula din sa France. Ang maliit na kapatid na babae ng original na Statue of Liberty ay mahigit 9 na talampakan ang laki o di hamak na 12 times na mas maliit kumpara sa original na statwa. Ang bantog na obra na ito ay binansagang Liberty Enlightening the World Statue na isa sa mga walang hanggang simbolo ng kalayaan at demokrasya. Noong Hunyo 7, ang mas maliit na bersyon ay isinakay at niload sa isang espesyal na lalagyan sa National Museum of Arts and Crafts o CNAM sa Paris, kung saan ito ay nakatayo mula pa noong 2011. Sinabi ng pangkalahatang administrador ng CNAM na si Olivier Ferron na nais ng France na magpadala ng isang simpleng mensahe na ang pagkakaibigan nito sa Estados Unidos ay napakahalaga, lalo na sa panahon ng pandemya. Idinagdag ni Ferron na ang batas na ito ay magpapatuloy upang alagaan at ipagtanggol ang pagkakaibigan na iyon. Ito rin ang hangarin sa likod ng pagpapadala ng orihinal na estatwa sa Amerika noong 1886. Masiglang tinanggap ng mga taga New York ang maliit na bersyon mula nang dumating ito sa Ellis Island noong July 1 at mananatili doon bilang hanggang sa araw ng pagdiriwang ng 4th of July hanggang July 5. Ang huling patutunguhan ng kapatid na replika ay ang Washington DC sa tirahan ng embahador ng Pransya, kung saan ipapakita ito sa loob ng 10 taon upang sementohin ang pagkakaibigan ng Pransya at bansang Amerika. Ito si Princess Laranas nag-uulat mula dito sa New York City, New York para sa 4th of July Special Report ng SMNI News, USA. Ngunit gaano nga ba kaimportante ang kalayaan sa bansang ito? Tunghayan natin ang ilan sa mga pangunahing kaganapan noon na humantong sa pagdeklara ng kasarinlan ng Estados Unidos. Simula nang madiskubre ng mga taga-Europa ang Amerika noong 1490s, sinakop ang bagong natagpuang kontinente sa mga susunod na siglo. Ang 13 kolonya ay teritoryo sa silangang bahagi ng Amerika na una nang nakuha ng mga Briton. Matapos ang isang pagtatalo sa pagitan ng Great Britain at France sa ilang mga teritoryo, natalo ang Britanya at nabaon sa malaking utang. Napagpasyahan nito na buwisan ang mga kolonya nito, kabilang na ang mga Amerikano na naninirahan doon sa maraming henerasyon. Ngunit tumanggi ang mga Amerikano na magbayad ng buwis sa kadahilanang wala silang kinatawan sa British Parliament at dahil dito, nagsimula nilang i-boycott ang British government. Nagtatag ng mga hostilities ang mga colonies sa 13 mga kolonya habang patuloy ang Britain sa pagpapatupad ng buwis. Isa sa pinakatanyag na rebelyon ay ang Boston Tea Party, kung saan isang banda ng mga kolonista ay nagpanggap ng mga Native Americans at itinapon sa dagat ang lahat ng mga tsaa mula sa British ships. Bilang resulta ng rebelyon na iyon sa Tea Party, pinarusahan ng Britain ang Massachusetts sa pamamagitan ng mas maraming paghihigpit na tinatawag na Intolerable Acts at naglagay din sila ng sarili nilang gobernador. Sa retaliation, ang mga kolonista ay bumuo ng kanilang sariling sandatahan laban sa American colonists. Ngunit isang panday na nagngangalang si Paul Revere ay nalaman ito at naglakbay mula Boston hanggang Lexington at Concord, Massachusetts upang balaan ang mga Amerikano sa tangkang pag-atake ng mga Briton. Sa pagsiklab ng revolusyon, ang mga pinuno ng 13 colonies ay nagkaisa para sa ikalawang kontinental na kongreso at hinirang na congressman si George Washington na mamuno sa Continental Army. Sumiklab ang digmaan noong 1776. Nagpatuloy ang kongreso sa paggawa ng draft na naging pinakamakasaysayang pahayag ng isang bansa na nag-aasam ng karapatan para sa kanilang kalayaan.
We therefore, the representatives of the United States of America, in General Congress, assembled, appealing to the Supreme Judge of the world for the rectitude of our intentions, do, in the name and by the authority of the good people of these colonies, solemnly publish and declare that these united colonies are and of right ought to be free and independent states, that they are absolved from all allegiance to the British Crown, and that all political connection between them and the state of Great Britain is and ought to be totally dissolved, and that as free and independent states they have full power to levy war, conclude peace, contract alliances, establish commerce, and to do all other acts and things which independent states may of right do. 13 mga kolonya ang sama-samang lumaban sa pamamahala ng Britanya upang makamit ang Deklarasyon ng Kalayaan. Ang deklarasyong ito ay pinagtibay ng Constitutional Congress noong Hulyo 4 taong 1776. Formal nitong inihayag ang Estados Unidos ng Amerika na isang malaya at soberanyang bansa. Ang Constitutional Congress ay nagpulong dito mismo sa gusaling ito, na dating Pennsylvania State House upang bumoto. Isang 5-man committee kabilang sina Thomas Jefferson, John Adams, at Benjamin Franklin na kinalaunay naging mga pangulo ng bansa ay inatasan sa pagbuo ng isang formal na pahayag ng mga hangarin ng mga kolonya. Ang karamihan sa pagsulat ay pinagkatiwala kay Thomas Jefferson. At ang husay sa pagsusulat ni Jefferson ay paunang salita o preamble ay nananatiling nakaukit sa mga puso at isipan ng mamamayang Amerikano. Ang mga salitang ito ay naging isang awit para sa sinumang mga tao ng anumang bansa na nais maging malaya sa pang-aapi. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal, that they are endowed by their Creator with certain unalienable rights, that among these are life, liberty, and the pursuit of happiness. Ang Deklarasyon ng Kalayaan ay ang unang formal na pahayag ng isang tao na iginigiit ang kanilang karapatan na pumili ng kanilang sariling gobyerno. Ito ay idineklarang walang lahi o kultura ang higit sa anupaman at binigyan sila ng Diyos ng tiyak na pangunahing mga karapatan na hindi kailanman maiaalis upang maprotektahan ang pangunahing mga karapatang ito. Iginigiit din ito na ang gobyerno ay binibigyan ng kapangyarihan ng mga tao at ang mga tao ay may karapatang baguhin ito kung hindi nito prioridad ang kanilang interes. Inilatag ng dokumentong ito ang mga pundasyon ng demokrasya. Makalipas ang 4 na araw, noong 8 ng Hulyo, ang Liberty Bell na nasa talampas ng Pennsylvania State House ay umalingaw-ngaw ng malakas upang tipunin ang mga tao para sa unang publikong pagbasa ng Deklarasyon ng Kalayaan. Ipinanganak na ang Estados Unidos ng Amerika. Ito si Sara Galaura nag-uulat para sa SMNI USA 4th of July Special Report. Legend has it that Betsy Ross made the first flag of America. There is no actual proof of this, except the written testament of her grandson. She was supposedly visited by George Washington and 2 other men, who presented her with a sketch of a flag that featured 13 red and white stripes and 13 six-pointed stars. She was asked to create the flag, and she did, with some changes like making a 5-pointed star instead of 6. Its design commemorates the 13 colonies that defied British rule to establish a new republic. 13 red and white stripes, 13 red stars in a blue field. I am standing in front of the Star-Spangled Flag House in Baltimore, Maryland, which has a very interesting story to tell. This used to be the home of Mary Young Pickersgill, a flag maker who had sewn the garrison flag for Fort McHenry during the Battle of Baltimore in 1814. In August of 1814 invaded Baltimore. As 4,500 British troops landed, its warships moved toward Fort McHenry and began a 25-hour bombardment of the fort. But they failed to force its commander, General Armistead, and the defenders to surrender. As the British troops withdrew, the garrison flag, now known as the Star-Spangled Banner,
was raised over Fort McHenry. The garrison flag sewn by Mary Pickersgill was so big that when it was raised, could be seen for several miles. A young lawyer and poet named Francis Scott Key witnessed the battle from on board a truce vessel and was so inspired when he saw the flag that he wrote a poem. It eventually became the Star-Spangled Banner, America's national anthem in 1931. The Star-Spangled Banner continues to inspire us, a reminder of how millions of Americans over the centuries have fought for this country to preserve the ideals of freedom. Ang national anthem ng Estados Unidos na Star-Spangled Banner ay hindi lamang isa sa pinakatanyag ng pabansang awit sa buong mundo. Ito rin ang isa sa pinakamahirap kantahin dahil sa taas ng tono nito. Ngunit ilang mga Pinoy na ang bumirit ng kantang ito na tunay na hinangaan ng mga Amerikano. Maraming mga mang-aawit at superstars na ang kumanta ng pambansang awit na ito. Mula kay Christina Aguilera na nakalimot sa lyrics during Super Bowl XLV hanggang kay Michael Bolton na sinulat pa ang mga lyrics sa kanyang kamay. Ngunit papatalo pa ba ang Pinoy pagdating sa kantahan? Narito ang mga Pilipino at Filipino-American performers na umawit ng Star-Spangled ng buong gilas na pinahanga hindi lamang ang Amerika kundi buong mundo. Una na dito si Charis na kinanta ito sa Dodgers Opening Day 2009. Si Lea Salonga sa iba't ibang baseball at sports competition sa California. Arnold Pineda ng Journey sa isang sports competition sa Arizona. And the rockets at marami pang mga film celebrities at performers na nagpatindig balahibo sa mga audience at mga nakikinig nito. Ang kahanga-hanga sa awiting ito ay hindi lamang dahil sa mga mang-aawit, ngunit dahil sa nilalaman ng mensahe sa patriotismo at katapangan ng bansa na kinakatawan nito. Ito si Noelan de Gracia para sa SMNI USA 4th of July Special Report. The Constitution of the United States is the supreme law of the country. It was ratified in September 17, 1787 by the delegates to the Constitutional Convention in Philadelphia, led by George Washington. And it is stored here at the National Archives Museum. The Constitution is one of 3 charters of freedom, the other 2 being the Bill of Rights and the Declaration of Independence. The original document of the Declaration of Independence was sworn and faded from years of public display that they made copperplate engraven to the print copies of it and preserved the original. The third of America's founding documents kept here is the Bill of Rights. It protects the freedom of speech, press, religion, and assembly, and many more. What is preserved here is the original joint resolution passed by Congress on September 25, 1789, proposing 12 amendments to the Constitution. The 10 that were ratified came to be known as the Bill of Rights. Reporting from Washington, D.C. for the Independence Day special coverage, this is Hevoy Russell, Sunshine Media Network International, USA. This is the Capitol Building, which sits on the other end of Washington, D.C. This is where Congress meets and all of the laws of the land are crafted.
to be missed is the Lincoln Memorial, which has this famous statue of Abraham Lincoln, 16th President of the United States. And last, the most iconic landmark here in Washington, D.C., the White House. When the United States was a brand new country, this building did not exist. George Washington, the first American president, lived in New York City. The government then decided that there should be a central place where the president would live and work, and a city would be built around it to house the main arms of government. They named this city Washington, District of Columbia. It was named after George Washington and Christopher Columbus. Reporting from the White House for the Independence Day special coverage, this is Sam Miller, Sunshine Media Network International, USA. Ngunit ang lakas ng pinakamapangyarihang demokrasya ay nasubukan. Sa nagdaang taon, nasaksihan ng buong mundo ang mga protesta na yumurak sa bansa na humihingi ng pagkakapantay-pantay sa karapatang panlahi na patuloy na nagkukubli sa lipunan ng Amerika. America was never great. America was never great. What do we want? Justice. What do we want now? Americans are having trouble adjusting to the new reality that the coronavirus pandemic has brought. Kasabay nito, ang bansa ay patuloy pa rin ang pakikipaglaban sa pandemyang dala ng coronavirus na nagparalisa sa ekonomiya nito at sinubukan ang kakayahang tumugon sa mga pangangailangan ng bawat mamamayan. Ilang buwan matapos ang US presidential election, sinalubong ang bagong taon ng isang kaganapan nang suguri ng mga rioters ang US Capitol Building, ang itinuturing na templo ng demokrasya ng Amerika. Layo nila na baliktarin ang resulta ng halalan ng pagkapresidente. Ang pag-atake sa US Capitol ay nagbuwag at humugi sa ideolohiya sa konstitusyon ng Estados Unidos. To those who engaged in the gleeful desecration of this, our temple of democracy, American democracy, justice will be done. Ang mga kaganapan nitong nakarang 2 taon ay nagsiwalat ng sugat sa isang demokrasya na walang nagtangkang humamon sa nakaraang 200 taon. Inihayag nito ang kahinaan na pilit na kinilala ng bansang Amerika. Ngunit itinulak nito ang bansa na bumalik sa pinahahalagang aspeto na naging dahilan ng Araw ng Kalayaan noong 1776. Sa kasalukuyan, ang mga kaganapang ito ay nagdadala ng mga prinsipyo at pagpapahalaga sa bagong layunin at hangarin. Habang pinagdiriwang natin ang 245 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ng Bansang Amerika, isa sa pinakatanyag na pahayag ang iniwan ni John F. Kennedy na nagbubuod sa kaulugan ng kalayaan ng Estados Unidos. That we shall pay any price, bear any burden, meet any hardship, support any friend, oppose any foe, to assure the survival and the success of liberty. Abangan ang Part 2 ng Pamana ng Kalayaan. Hatid sa inyo ng SMNI News USA, 4th of July Special Report.